Yan, good morning everyone mga ka-road trip. Yan, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo mga ka-road trip. So for today's vlog po ay pupunta po kami ngayon sa Peace Kids po ng aking kapatid. Yan po, dyan po sa likod si Julius. Julius! Shout out! Yan, si Julius. Din kasama ko po ngayon si Tatay. Tay! So yan kanina po mga ka-road trip, doon po kami sa taas ay nakita po ni tatay yung kanya pong inaanak. So yan po, binigyan na po siya ng isda. May iihabin na po kami mamayang tanghali. May pang-ulam na po kami. So andito po kami ngayon kasi nga po dadalhin po namin tong kawayan po na ilalagay daw po doon sa Peace Kids po para idadagdag po nila kasi daw po para mas lalo pong tumibay po kulungan po ng isda nila. Yan po, shout out po sa kanila. Inaayos po nila yung yung kawayan. Yan mga ka-road trip, pakita ko po sa inyo yung tulay po ng Bacolod. Ang ganda, napakalaking tulay po. So yan po. Ito po yung yung bangka po. Dito po kami sasakay. Yan. 3 beses na po akong makakasakay ng bangka. Yan, ito pong dalawa. So yan, abang-abangan nyo na lang po mga ka-road trip yung vlog po namin mamaya pag doon na po kami sa kalagitnaanan po ng ng lake. Dito daw po kami dadaan.
dito na po kami sa sa loob ng kubon po ni Manny Lucio. Yan si Tatay. Iniinitan. Iniinitan si Tatay. Yan, may dalang may dalang panggatong si Tatay. May bula daw. Yan, may gulay. May bao. Mag-iiyaw kami ng isda. Buti nga lang nabigyan ng isda si Tatay. Kasi kung wala namang nakuhang isda, ano kayang iihawin ni Tatay dyan? Sabay tak-tak pa. Prepare si Tatay, oh. Kaso nga lang yung tinapay, yun ang nakalimutan ni Tatay. Bibili daw siya dito. Saan kaya makakabili dito? Wala namang paninda. Si Sandok na gutom na, oh. Magsisigara si Tatay, oh. Basaman baga tayo itong tigatuhan mo. May dala pa yung gas. Prepare mga ka-road trip, oh. Maganda pala ditong tumira, oh. Tahimik dito. Sino, dito po kami ngayon sa ilalim ng tubig, oh. Oh. Dinote ng mga nagutom talaga ng karote kung mga kasama. Tagal kasi ng biyahe namin. After 100 years, nagadating kami dito. Kaya mga sobrang layo ng biniyahe namin, nagutom agad, oh. Yan po yung kawayan na dala namin, no. Saring upod ando ka bubutangan kan andok. Saring upod so kids nira. Saring upod. Ayan, no. Binubuksan na nandok yung bintana. Yan. Ganda ng bintana ni Andok. Yan. Yan, oh. Tingnan mo, ka-road trip si Andok. Ilang taon ka nang di nakauwi dito, Andok? 5 years. 5 years. So, yan na, mga ka-road trip, oh. Saring banda nga ni, saring banda so kids nira. Ayun. Saan? Saan nga? Ayun. Tatlo, yung pang tatlo. Saan ka? Saring isa, dalawa, tatlo. Isa. Ari kan, ari. Dalawa, tatlo, anyun. Anyun man na. Ayun. Yung isang haba. Isa, dalawa, tatlo. Yung pang tatlo ng haba. Yung pang tatlong haba. Simula dito. Isa, dalawa, tatlo. Yan mga ka-road trip. Bibisitahin namin yung kids namin. Sabi na Andok, after 5 years, pagbibisita namin yung fish kids. Ito na bubagad to, ah. Ito. Ang susunuyan mo yung video ni. Bukan tayo ito. Ito ba?
Ato na ato balto pagad to, na pisnet. Yaman kay Julia mas pagkapag na mo. Amo ano kat ng aba. Oo. Kan pa kita nga di bintana. At tamo sa kaldo naman niya. Sumunod kay Julius. Tapos yung sumunod kay Ate Janice. Kaya dyan. Ko. Inugasan na po ni Andok yung isda. Muntik pa yan mga ka-road trip na mahulog yung isda. Dito. Mahulog pa ni Andok oh. Yan, igib na si Andok. Sabi ni Andok, magtipid-tipid daw kami ng ng tubig. Muntik pang makawala yung isda. Oh. Yan o. Sinanay. Ready na. Ay, dapat kaya tayo. Nagdala pa rin kita ko. Iuwan. Ano, first time mo saling makayam? Yan o. Ayan. Lagyan mo ng asin. Masin mo tay. Ay, tay. Pag first time ko tayo na makayan sa ditay, kakagat muna ka sa pirtan. Dawa sa din na matuto na. Ayan o. Hindi namin para lambang langod. Prepare talaga si tatay. May dalang asin, may dalang limonsito. Ayan. May kami, may dalang gulay na kamuting kahoy. Oh. Sarap po yan pa partner dito sa inihaw na isda. Yun lang, wala kaming toyo. Bili muna tayo ng toyo. Ready lang ihawin. Walang tinigil. Sabi na. Tatambok. Kasi pagka ngayang ano. Ang kapon, kabilan na siya. Ate kiwo taksa. Lamara magriring daw siya. Yung bago ba kumukulo? Sa cellphone ko. Ay, buta lang sa ito na. Kagalas na lumino siya. Sabi, may susunod ko mo yung Hindaman ka sa sunod si Ago-Agong. Nagludab na tayo. Ay, narang masubsuban ini. Sige na. Oh, maulog pa tayo. Baka maulog pa yan. Iniwa-hiwa na. Pulutan. Yung pulutan, wala namang dala. Kaya nga po, andito na nga po sila, Julius. Nakasunod na po sila sa amin. Yung dala po nilang kawayan ay iniwan na po nila dun sa, sa Peace Kids po. So, yun po. Julia, shout out na! Yan na po sila, oh. Yan. Kakain muna po kami dito mga ka-road trip kasi si tatay nakapag-ihaw na din po. Oh, yan si tatay, oh. Napakasarap ng luto ni tatay. Inihaw na isda. Yan po, oh. Tutong na. Tutong na, tutong.
Sabi ni tatay, napaka ano daw na tumira dito. Maganda daw na tumira dito kasi napakasariwa ng hangin. So ayan nga, andito na nga si Julius. Ay, ay. Oh. Naraligod kita sa screen. Siya pa yung nagdadarang inumon. Sabay dinagisong ko. Nauhaw si Julius, oh. Nauhaw. Hindi nagisong man na lang liwanag. Yan siya po si ano, Lucio. Siya yung nagbabantay dito. Pag hi naman ni Lucio. Hello mga ka-road trip. Narin ka pa talaga ng maglas. Ano yung magtal do? Kung hindi itong magdal. Siya po yung may-ari ng kubo dito. Kakain na po kami, oh. Pero naman si tatay. Kaya ako ibang paglaot, may kiyos. Sabi ko pag, paligyan ako, saan ko na ano? Hindi naman nagwita kumigilid. Ito tayo may pagkita ng magkayari. Saya tatay. Iginat ko ni Jimang sumaistra. Barba. Ibang barba. Yan ang maangin. Alam ka. Alam ka si puto na bita. Man manigas sa putata mo. Hindi abri-ab. Durag na lugo nito. Tatapong ba natin? Sari ako na sira. Indongan ni Sari mo. Tangkad mo. Magtipid sa tubig, sabi ni Andok. Kada tubig. Salo sa sige tayo. So yan, lalagyan na ni Andok ng lemon. Hindi sausawan tas na limon. Ha? Sausawan. Pwede ko taras na. Wala kasi kaming dalang ano, toyo. Yun lang, kaya mag-asin. Pistirisan ka na. Ang sabi ko na. Pero pati rapyasan Diyos. Iyon da ng gad. Kanang may ano pa pala di dyan, dala silang tilapia 3 kaso nga lang wala na kaming panggatong. Manilisyo, sige na tayo siya. Manilisyo Ikaw naman ni Lucio. Makakasir ko ng kudarang inumon. Bantam. Uli na. Kain na. So ayan po, kakain na muna po kami mga ka-road trip. Yan, kain na rin po kayo mga ka-road trip. Ang ulam po namin ngayon ay ano, gulay na kamuting kahoy tapos inihaw na isda. Bigid. Gulay na tumumba. Magkakamay na lang. Mas masarap pag magkamay. Para pa ibukod din na kita. Maragtok ng bililis sa Yan, kain na po. Harap. Sarap ng gulay ni tatay. Napakasariwa po ng hangin dito. Sarap naman nila dito. Napakatahimik po dito.
Pwede kang makapag-relax dito. Pansam. Yung balisab. Planong kanggo, kain tayo. Favorite yan pa yung ambit, tumuting kahoy. Decision. Sa katuturo. May dobit, nila magkaon. Pero lungaw. Taman ba ito? Kantaratan ha. Turo. Buwak man ako eh. Maray sa maray. Kay Jinley, kain tayo. Baba nga ni Julius. Hindi nga na ikababa. Ang decision. Halika na, kumain na tayo. Ang mga viewers si Bicolan ng Kalbo, kain na po. Ay, na. Kami na din ito gani. Sana sa loob. Siya magkakit na butangan. Ano? Hindi, Julius, butangan mo nga nila di. Pwede lang na kaya. May dobit, sali kami bit nga kadirano. Sali na kami payag. Hindi man nakaintindi ka salita mo. Dito po kami sa kalagitnaanan ng ano. Ano, dito ako pa dito po. Bato. Dito kami sa ano, Bato Lake. So yan nga mga ka-road trip, pupunta na po kami dun sa Fish Kids po ni Jari sa ni Julius. Yan nga, naka-prepare na po sila, bababa na po kami. Magbado siya na, balik ka bado. Daman ako ta. Wala, ayan, basa na kitang mag-uli. May bangka na. May bangka. Ayan po. Anak Yan ko po pala. si Ken, nakasunod po sa amin. Ah, Si po pala Lolo. Nandito si Lolo. Oh. Ay, italap. Yan si Lolo. Nakasunod po sila sa amin. So bale, dadalhin na po nila yung ano, itong mga kawayan. Ilalagay na po nila doon. Okay, hi na Ken.